good morning mga idol. Happy New Year po. Manigong bagong taon sa ating lahat. Luto po tayo ng patatin mga idol. Lagay natin ng cheese para masarap. At pinya. Papalaputin po natin yan para labas na labas yung lasa ng patatin. Yan, pinalambot na po natin yan kagabi. At lagay natin ng iba kong kondensada. Yan po yung nagpapasarap sa lasa ng patatin mga idol. Yan, sarap niyan. Lagyan natin ng kaunting tang para yung sahog lasang-lasa talaga siya mga lods. Konti lang po yan lalagay natin dyan. Kasi matapang siya pag sobrang ang nangangamoy ng lasa mga idol. Sarap. Good morning, good morning. Yan po yung aking version ng aking patatin. Ito po ay mayroon siyang cheese Pag yan po ay natunaw na, yan po ang papalapot niyan. Yummy. Malambot na siya mga idol. Kailangan natin patigain yung sabaw. Pag tumiga po yan, andyan na yung lasa sa karne niya, sa laman. Yummy, sarap. Tikman natin mga idol lasa kung okay na. Sarap. Tagos sa pangaang lasa. Hindi po ako nakabil ng bill paper na haba kay bill paper kagabi kasi sobrang busy. Pero yung lasa po niyan ay quality mga idol. Sabaw pa lang ulam na. Dagdagan natin ng gatas. Alaska. Ito po yung malapot na Alaska para po tumagos yung lasa niya sa Yummy.